Subscribe! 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 Don't forget to subscribe! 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 Hello, what's up mga koray? So, nandito na naman tayo. Alam nyo, talent ko talaga to. May talent naman akong ganito. Hindi ko lang i-share. So, ngayon, i-share ko po sa inyo kung ano ang nalalaman ko. So, ito ay favorite kong song to. Ngayon lang. Nakakadismaya talaga kasi nung ko pa to pinag-oobserbahan itong kantang to. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano or ano mga kawaray, kung ano ang chords nito. Okay? So ito yung gagamitin natin na gitara. So actually, hiniram ko lang to. Hindi ko sa akin. Dito sa aking abogis. Shout out po kay Kuya Arn. Ginagamit ko yung gitara mo. So ngayon, ito na. So ituturo ko sa inyo is Crazier mga kawaray. So basic lang siya mga kawaray. Napakasimple lang siya. Isisimple lang natin para mabilis lang siyang matutunan nyo. Okay? So watch until the end mga kawaray. Okay mga kawaray, nandito na tayo. Okay? So unang-una, ito po yung ating chords. Okay, yan. So ito po yung intro. Okay, pwede kayo mag-intro. Gagamitin nyo lang to. So, kung gagamit kayo ng lead, yan lang. So, dito lang kayo, pakapain nyo lang yan. So, ngayon, dito tayo sa chords. Okay. So, itong chords is G. Okay, G. So, kung familiar kayo sa C, I mean sa G, okay? So, ito, dito sa taas. Ito, pangalawa. So, magkalihis sila ha. Magkalihis. So, tingnan nyo na lang, yung mga beginners dyan. Okay? Tapos, ito namang dalawa. Ito, dito sa pangalawa. Okay, pangalawa. Nakikita nyo, pangalawa. Tapos, ito na yung pinaka-last. Okay? So, nakikita nyo ba? Yun, G. So, G po ang ating start. Okay, G. So, yun. So, I hope na nakikita nyo yung daliri natin, G. So, second is, D. So, ang D is tatlo lang. Pangatlo, pinaka-last, at pangalawa. Ganun lang ang itsura niya. Okay? So, ganyan lang siya. D. Okay, dito naman, pangatlo is E. E minor. Okay. Dalawa lang siya, ha? Isa, dalawa. Magkaano lang sila, magdikit lang sila. Okay. So, dapat yung chords natin is hindi matatabunan ng ibang, finger. Kasi, pag ganyan, pangit ang string niya, pangit ang tunog niya. Dapat dalawa lang itong naka-attach. Then, pang-apat is C. Simplihin lang natin C. Okay? Pangalawa, pangatlo, at pangalawa sa last. Dito. O, C. Okay. So, ito po ay C. Okay? Ito po yung pinakadulo. Okay? So, ngayon, kantayin natin ha. Hindi natin masyado kakantayin kasi alam niyo na. Okay. Okay. So, ayun. Nakita nyo? So, minsan, pwede naman siyang ganunin nyo. Okay? Minsan, pwede din ganunin nyo. Okay? So, E pa rin yan at C. Okay?
Pero ang ituturo natin sa inyo is ito, G, D, E minor at C, para mabilis lang siya. Parehas lang naman yan siya eh. Okay? Referent niya. Okay? So ito, D. D. Okay? I was trying to fly. Okay? Tapos, babalik kayo sa C. Sa C ha. Balik-balik lang yan. But you came along and you changed everything. Okay, di ba? So, after ng dito na tayo sa baba. I was trying to fly but I could find wings. Okay, di ba? You came along and you changed everything. Yung ganun. Ganun lang siya. Di ba? Napakabilis lang. D and C. Okay. So, okay. Okay na tayo dun. So, yun. So, ngayon, chorus naman. So, ganun pa rin. J, D. Okay. Nasusundan nyo po ba? A minor. E minor. Matigas. E minor. And C. Okay. So, naintindihan nyo po ba? So, kung hindi nyo po naintindihan, pwede po kayo mag-comment po sa baba. Okay, mga kawaray. Basic lang ito. Totoo lang. Okay, so, ito na. So, yung pinakalas niyang chords, lyrics, sasabihin nyo lang, crazier, crazier, crazier. Okay, yun po ang chords ng chorus natin. The same lang siya ng intro, refrain, yon. J, D, E minor, and C. Okay? Huwag natin pagandahin. The same lang naman yun siya. Okay? So, naintindihan nyo po ba? So, ngayon, yung pangalawang second lyrics, ganun din siya, mga kawaray. So, G pa rin. And then, D. Okay. And E minor. And C. Okay. Yung pinaka-referent natin is D and C. Okay, wag yung sayangin to na chords, napakaganda to. Basic lang to, mga kawaray. Okay? So, after nun, ang gagawin natin is again and again. Chorus again. G ulit. Okay, J. So, mga beginners dyan, okay, J, D, E minor, and F. Okay. Okay, hindi lang natin masyadong kinakanta kasi baka makopy tayo ni YT. Okay, so ganun lang siya. Okay, so ang pinaka naman, bridge, ito na sinasabi ko kanina, nalito lang ako ha. Bridge niya is ganun din, D. D pa rin and C. Okay, you show me what living's for. I don't wanna hide anymore. Ganun lang siya. Okay?
Ganun lang yung ano niya, beat ng string niya. Okay, pa isa-isa lang. Yun ang pinaka last na ano niya, na silent na kanta. Kung gusto nyo balikan ulit, pinakamataas ulit, pwede nyo balikan ulit. Okay? So, yun po ang ating chords. So, ano lang siya. So, itong kanta na to is napakasimple lang, mga kawaray. Yun. So, nawa naintindihan nyo. So, ayun mga kawaray. So, I hope na natutunan nyo or may natutunan kayo sa ibigay ko sa inyong chords. So, napakasimple lang siya. Isinimple lang natin kasi napakasimple lang naman talaga ang chords niyan sa totoo lang. So, lalo na sa mga beginners, so, alam niyo na kung paano yan gawin. Okay mga kawaray? So, kung bago ka lang dito sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the bell notifications for more videos na i-upload ko. So, nawa, nagustuhan nyo mga kawaray. Salamat sa pagsusubscribe nyo. And, salamat din sa napahiram sa akin na gitara. So, thank you mga kawaray. So, supportan nyo ako sa aking vlog palagi. And, I hope mag-ingat tayo palagi. So, thank you. And, subscribe nyo din ako or follow nyo ako sa aking page, Waraynon, mga kawaray. So, thank you. And, God bless sa ating lahat. Uwi na kami. Bye-bye. Oh, yeah. Please subscribe to my YouTube channel, Warayman. Like them. Press the bell button. Yes. Okay mga kawaray, nandito tayo ngayon ulit. So guys, make sure mga kawaray, nakaka-follow kayo, nakalike kayo sa ating page, okay, para it's either meron akong i-upload ng mga videos, so updated po kayo. Okay? Salamat sa panonood guys, mga kawaray. Dito lang tayo kay Warayman.